Ito ang uh, matindi Hindi kontento sa suspension Indefinite na pag -suspindi. Eh kasi ganun nangyari Sinuspindi ng uh, 14 days or 12 days Tapos 1 uh, month Tapos indefinite suspension po Yung tinutukoy ko dito yung operasyon ng SMNI Pero sa kabila po ng lahat ng yan Pinanindigan pa rin nitong si uh, Congressman Rod uh, Gutierrez na siya hong nagtutulak ng revocation o pag na sa prangkisa. Tingnan niyo yung kanyang mga paliwanag at uh, hindi siya natitinag, hindi siya kontento pa sa nangyayari. Gusto niya talagang isara. And throughout those deliberations, we have found various transgressions by SMNI which we believe would be ground for its revocation. although we had the resolution for suspension, uh, personally, this representation believes that under the constitution, the, co the congress has a duty now here to intervene and to actually revoke the franchise that we have given. if there's anything that we wish that be remembered from this deliberation here today, i hope it is this, the constitution, the prominent portion that i will be reading. from article 12, section 11, the constitution expressly states that neither shall any such franchise or right be granted, except under the condition that it shall be subject to amendment, alteration, or repeal by the Congress when the common good so requires. This representation believes that the common good so does require this today. We've seen what we can categorize as two kinds of transgressions. We have transgressions of responsibility to the public under Sections 4 and 7, which we believe is violated by the blatant red tagging, fake news, and violation of ethics standards it may have. We also have the corporate transgressions under Sections 10, 11, and 12 regarding the change of controlling interest without prior approval, failure to report the same, failure to abide by the requirement of having public 30%, and of course, failure of the reporterial requirements with the SEC under Section 12. With all these together, I hope that my colleagues here today are so persuaded to pass this bill as it is urgently required. Thank you, Mr. Chair. Wow. Congressman Gutierrez. Uh, ang tindi ha. Siya po yung nasa likod. Siya po yung nagpile ng uh, House Bill uh, 9710. Talagang kanyang pinaninindigan po yung uh, ground. Dahilan. Para ho daw maribok. Matanggal na ang prangkisa ng SMNI. Yung Republic Act 11422. Yun po yung ano. Uh, Republic Act doon sa kailang prangkisa. So, Matindi po yan. Hindi natin na uh, mapipigilan yan. Trabaho ng Kongreso at kanyang idiniin doon. Merong jurisdiction ang Kongreso gawin yon dahil nga sa mga violation. So pag kontra yan do sa sinasabi ni Attorney Mark Tolentino na kanyang sinasabing meron daw hong Supreme Court decision tungkol sa isyu ng prangkisa na wala daw jurisdiction ang Kongreso. Wow! Ewan ko kung ano pinanghugutan noon. Kaya nagkatawanan at nagdebate pa nga eh. Sabi ng mga congressman, saan mo kinuha yan? Baka naman interpretation mo lang. Kung yan ay talagang ruling ng Supreme Court, bigyan mo kami ng kopya at kung ano. Tapos ipanaliwanag ni Tolentino doon sa hearing, abah, ay ang kanya palang pinagbasihan ay e yung prangkisa ng public transport doon sa pier. Kaya sabi ng chairman, teka muna, magkaiba ang prangkisa ng transport at saka ng broadcast. Kaya tuloy, nako naman yung palusot. Sabi ko naman sa inyo nung unang araw pa lang eh. Sa mga nangyayari pag hindi pag hindi nagbago at ganyan ang style ng mga abogado at yung mga paliwanag ng SMNI management mahihirapan talaga sila hindi nila makukumbinsi kahit yata isa dalawang congressman walang magiging kakampi sila majority ng committee ng franchise committee yan ay hindi hindi satisfied sa mga explanation ng abogado ng mga opisyal nila okay nakakasakit na nga, di ba? Balita ko yung kanilang presidente ni si Marlon eh, nagkasakit na daw, kaya hindi nakatend sa hearing. At pagdating sa plenaryo, napatunayan na rin ang nagkaisa rin sila dahil nga nasuspinde. So ayan, ewan ko kung ano yung masasabi dyan. Yan po yung lihitimong isyo. Walang intriga dyan. Walang personalan. Talaga akong news lang yan. Trabaho lang. Okay. Any comment? Sige lang po. Eh, hindi naman kasi sila nagbago hanggang ngayon. Grabe pa ang mga batikos. Ngayon nga eh, nab nabalitaan nyo, grabe ang banat nila kay Senador uh, Tulpo. Nung kunyumagong nita, nung isang araw ay nag o nag ang committee ni Sen. Jinggoy uh, Estrada na pag-usapan na yung uh, pag-surrender ng mga rebelde na may kapalit ng uh, 100,000 pesos. So nakita yung mga discrepancy na 2.6 billion ang nalabas na pondo pero na-surrender na baril ay eh, 4,000 lang. Sa may kabuang 26,000 na surrender, ay eh, bakit 4,000 lang na i-surrender na baril? So, ibig sabihin, doon sa program na pag nag-surrender ka, may dala kang baril, 100,000. Ay lumalabas kahit wala pa lang baril, nakakapag-surrender. At nakakakuha ng pera. Yun ang sinasabi ni Tulpo. At dinidiyay -di naman ni Secretary Galvez. Pero, well, alam mo na, yung mga... Hindi uh, ko alam kung anong kanilang koneksyon Diyan po sa National Task Force LCAC At sa programang yan O ba galit na galit kay Tulpo uh, binanatan ni Desu Tulpo at uh, yung social media na naman ng SMNI na controversial ay yun ang ginagamit ng uh, Eric at saka Badoy at ng iba pa. So ayun eh, yun ang sinasabi nga doon sa hearing. Hindi kayo tumigil, patuloy pa rin ang inyong mga batikos na ang tingin ng kongreso ay wala sa lugar tapos nag a kayo na mabalik kayo. Eh, tingnan natin. <laughs> ay iba yung sinasabi kaysa ginagawa. Delikado talaga yan. Any comments? Sige lang po. Samantala, ito, patuloy po yung iringan, Who is you? Ano? Who is he? Ayun pala. Who is he? Ayun pala. Who is he? Yung grabe naman ito si Joel Villanueva. Majority leader. Senate Majority Leader Joel Villanueva nagsalita raw ng ganon. Who is he? Ginanoy yung counterpart niya. Majority leader ng kongreso na si Dalipi, di ba? Kaya ako nag-react yung mga ibang congressman. Ano ba naman kayo? Bakit parang may personala na? ito ay isyu dun sa ChaCha -cha. at malinaw naman economic provision lang ang dapat na baguhin pumayag na nga ang kongreso nasa Senado na sabi lang ng kongreso sana bilisan akong, ng, ng ng Senado kasi para bago mag recess magkaroon ng development kasi next month recess na naman sila Aba, eh, 'yung pa lang pagkakasabi ng mga kongresman na sana daw ibilisan ng Senado may nagalit na at kung ano-ano mga sinasabi so ingayong mga relasyon ng dalawang ito ay nagkakalamat dahil lang ho, sa isyu ng uh, pagbabago ng salitang batas. Ay sinabi na nga ng Pangulo na economic provision lang. Yun lang naman talaga ang gusto rin ng Kongreso na ngayon. Dahil nga yung People's Initiative, eh, kung ano, -ano mga bintang at mga paninira do sa kakarapatan ng taong bayan, pati yung karapatan ng taong bayan, eh, nawala na. So ngayon, eh, Kongreso at Senado ang gumagalaw. Tingnan natin. So ngayon, naghihintay ang Kongreso kasi tapos na sila. Gusto nila, dahil inuna ng sina naunang Senado, tapusin ng Senado bago mag-reses para magawa ng ang Congress. May kinagagalit, minamadali daw sila. Tapos sinabihan pa ng, who oh, is he? magrabe naman. Ayabang pala nitong si Villanueva. Sa so, kung magsalita si Villanueva sa floor, para akala mo, nagsasalita sa rally. Ah, hindi nakalimutan niya ang plenaryo ng institusyon ng Senado, ang kanilang uh, venue, pero kung mga magsalita ay eh, para namang hong nasa rally. So, ayan, o. Oh. Mm -hmm. maraming dapat ay eh, nabibigyan ng orientation. Dapat yata nagsiseminar itong mga ito para nabubuhay yung parliamentary courtesy. Para nabubuhay ano ba ang relasyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso at Senado. Dapat may coordination, walang personalan, walang alitan, magkakampo ng malalim na pag-uusap, pagtalakay sa kailangang mga priority at dapat gawin. Eh, kaya kailangan dan orientation at saka seminar para ho na Speaker, at saka Senate President, gawin po ninyo yan, mukhang naliligaw na nalanda si mga bata nyo Nakakahiya naman sa bayan 'yan.